I've been dreaming on in my head like I've seen it. A life worth living is a life with meaning. I'll do what I love till my heart stops beating. I'm feeding this demon. Wala pa sila. Sige na. Basta doon tayo. Alam mo na yan, anak. Yung, ayan, yung ano na yan. Ayan, yung puno na yan. Ayan. Kiano, ayan, family Kiano. Sige. 5 pamilya pala, pamilya Kiano. Sige, sige. Ito yung susi. May pangalan yan. Ayan, Musileo ni Daddy. Ayan, bahay ni Daddy yan. Ah, talo. May pawa. Wait lang anak ko. Bibili na lang yata sila. Ayan na ang daddy namin. Si Rupert Palomares, Kiano. Naku, punasan nyo yung ano ni daddy. Tanggalin nyo yung mga mababasag muna. Ito. Sa talaga ko. Ha? Kasi yung pinasok na rin niya po Tapos yan. natin. Ay, bundis. Oo. Nakapati yung kandila, ilagay mo muna doon sa Ano to, nakatali ba talaga to? Oo, nakatali. sa may picture dyan. Pang sip-sip ng tubig to eh. Gusto na binabaha. Sino yun? Alin? Si Lolo Use. Anak. Ang dami pangalan. Si Lolo Use yan. Okay, may. Ay, anak na. Ilan na pangalan ko dyan, anak? Dalawa. Tatlo. Dalawa. Agad. Tinanggal na yung isa. Pangatlo sa daddy. Pangatlo ka din? The third. Junior, senior, tapos ako yung the third. Ba't di ako yung ano, pang ano de? Pangapat. Ano yung mga yan? Ha? Ano yung mga yan? Eto nak, mga lolo't lola yan. Lolo't lola, tapos yung tita nyo, asan ba si ano dyan? Asan ba? Si, tol, yung kapatid natin, Trivia, no? Ayun, ito. Si Maria Trivia. Yan, tita nyo yan. Ano nga? Ano yung kagabi? Okay, yung mga bangko may mga ano ko. May namatay silang kapatid. Anak dandan ka ha, baka utot. Ayun no, Ay, ito. 1975. Kapatid din. Oo. Bata pa lang si baby pa. 1975. Sumunod sa'yo, ano? Oo. Sumunod kay Ann. Sa akin lang si Ninya lang si Abby. Marami nagtatanong, sabi nila, yung the birthday ko, February. Sabi ko, hindi ako February. Bakit Valentine daw pangalan ko? Hindi, pangalan ko, sabi ko, minana ko lang yung pangalan ko sa lolo ko. Kaya ano ako, Valentine the 3rd. Ay, kasi may junior, may senior. Ay, may senior, may junior. Ako yung the 3rd. Ano ba dito rin? Doon sa gilid sa may puno. Oo, sa may puno. Ano ko niya, ibitaw ka kasi. Anak ka pakisuyo na. Nako. Thank you na. Napawagin niyo si mama. Bakit si mama din yun? Tama kung gusto rin ko, ma. Dito kaya. Hindi, sige.
Ayos yan. Yung ginupit natin, no? Oo, bango yan. Mga lalaki na, oh. Oo, lalaki na. Saan na kayo? May mga kandila pala dito ayun. Meron. Kamo ba itong tabi-tabi? Hmm? Ayun, oh. Ganyan din siya. Nandiyan na kayo? Kaya nga akong wipes. Ito, ate ko. Nasa entrance na daw po sila. Okay. Sige, bye-bye. Bagal naman. Kaya mabagal. Hindi tayo ng kandila. Bagal naman. Bagay naman. Wala pa si Chong yan, ha? Chongsang? Tongsan man. Chongsang. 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 Kulit eh. Sino si... Si Vince ko. Si Vince. Love. Pag talaga namamatay na yung mata mapungay. Ah, ganun ba ito? Oo, tingnan mo yung mata niya. O dahil sa Maano lumang yung mata? picture. Hindi, maano yung mata, parang malungkot. Pag patay na. Ah. Tingnan mo sila, oh. Oo. Pag nag-edo ka naman, wala na. Hindi mo na Wala alam. na. Wala na alam. Kahit yung katawan mo, wala na rin silbi, wala nang kwenta. Dad! We're here! Yes. We miss you! Ayan. Pero ayaw pa namin dyan. Ayan yung mga apo mo. Yes, miss yan. Dito mga apo mo, ang dami. Ayan. King, mainit, King! Talaga to. Mangingitim ka lang. Nita niya si Wari. Ayan, siwarik mo siya. Ano naman namin siwarik? Dito pa na. Tinitigawan na rin si King. Simula yan nung ano? Face mo, ha? Oh? Simula nung na-inject yan. Lumabas. Simula. Ang aga naman ang hormone balance nito. Wash ka lagi, ha? Opo. Putang ka dito. Ano ba ito? Buti na lang. Buti na lang. Hindi na punta sa... Para madaling makahanap ng trabaho. Oo. Pag matangkad. Iba kasi pag matangkad eh. May toilet kami dito. Hindi ko lang alam ko ba. Sa kasara. Wala tayong susi niyan eh. Wala tayong susi. Oo. Saan kasi ito kasi na? Hindi pwede dyan yung susi ng gate eh. Doon na lang anak sa ano, sa main. Sa may building. Doon sa pinaka... Oo. Ma, Alam mo naman anak, no? Opo. Ayun. yung tissue man ito sa matsaka. Kasalubong nila yon sila Kelvin. Sisiya lang muna si Bayaw. Sisiya muna si Bayaw. Sarado yun sir, wala kami susi na siya namin dito. Nagula ko, sayang. Ganda-ganda. Tapos may nakalawlaw dito. Bukas na yung kandila nila, binuksan ko na yan. Buti kay mama nagpapalinis kayo. Ay, Diyos ko, hindi sila nakapasok sa bahay. Pero hindi ayaw. Maging artist sila kamot. Hindi sila. Sila rin. Sabi niya, okay, malinis yung tema niya. Alcohol. Ako pa niya ako nang pagkatapos ko linis yung tema niya. Pengen ako alcohol. Yan, thank you. Okay. Yung bigas ang wak-wak. Alcohol tayo, alcohol. Okay na. Ay, malinis pa natin. Pero matay na yung halaman dito. Namatay na nga. O, tapos niyo na po. Naku yung alcohol na. Linis ang tema niya. Nasa si Warwick? Hindi naman hinahanap yan. Si Warwick nasa kaliwa eh. Fresh air po ako. Ayun na. Kala namin nakalap mo eh. Anak, tulong kayo daw, tulong. Buhat. Nasaan? Nasaan? Si Johnson eh. Kailan dumating? Kanina to shopping. Kiwan. Kay Larry.
Itago mo anak ko, lagay mo sa bag mo. Mari! Lagay ko muna dito. Kunin yan mamay para di mawala. Bin, saan si daddy? Ayun, daddy mo. Hi! Sasang! Daddy! Yakap naman si baba. Daddy! Nag-e-explore siya. Ito din. Vince! Ay, yakap mo naman ako. Oh, bless muna kay Lolo. Bless muna kay Lolo Rupert. Let's ka muna kay mama, kay baba. Wag mo muna sa baba. Sabi ko, malaki yan. May bangko din kami. Ito lang kayong bangko. Ito lang kayong bangko. Dalawa lang ako. Bukod dun sa dalawa na yon. Dito ka sa... Ayun na yon. Ganyan din yung sa amin. Yung niregalo sa amin yan. Oo. Wait lang. Amin na po. Dito CR ata ako. Lagay mo naman. Lagay naman. Hindi yan muna yung dalawa. Oh, yan, daddy, mga apo mo. Ayan, oh. Si daddy. Saan ko ilalagay? Daddy, mga apo mo. Dito na lang sa dito. Ayan, Dito oh. lang dyan. Pwede dyan. Dito yung kandila. Gwapo, tsaka ang ganda ng mga apo mo, daddy. Oh, ayan, oh. Ayan, di, apo mo sa tuhod dyan, oh, apo mo. Hindi niya pwede dito na lang mama. Sa baba, sa baba. Layo nyo dyan, layo nyo sa, Hindi niya ano. pumili. Doon. Daddy baka masunod. Wait lang anak. Oh, dito, Tol. Bingi-bingihan ka na naman. Hintayin lang natin yung bulaklak. Pero ang totoo narinig mo. Ayan. Kanino yung bulaklak na isa? Itatanong ko muna, tatawagin ko nga ako. Oh, doon na lang ilagay. Hindi pa natanong pa. Baka dito din yan. Saan ang kandila? Ayun, te. Bantay ko. Yan na lang sa likod o dito? Kasi Hindi pwede dyan, be, mahangin. Nasaan? Uy! Hindi pala kami kakasya lahat. Hindi pa kami kumpleto nito. Hindi pa kami kumpleto. Ayun, oh. Peso namin. Wala yung panganay. Oo nga. May Alejandra din pala. Check mo ang pangalan ko. Ay, Casey, check mo pangalan ko, ilan? Ito yung red kay daddy. Yan din ang kinuha. Ito si Linya. Eh dito ko nalalagay yung puti. Pangilan ako? Pangatlo ka ba? Pangatlo. Yeah. May junior, may senior. Nakit. Ayan, oh. Ayusin mo yung bulaklak. I-ano mo. Umiiyak ka na naman. Yan doon yung talaga. Sabi ko na ba, iiyak na ako pag nakita ang daddy. Oh, May yung basket po kapatid tayo ko sa ng si marumi. Maria Alam Uno. niya talaga. Garbage. Ayan, nagre-ready na po kami. Pamaya-maya. Alis na kami. Ayan. Ayaw. Oy, yan eh, bye-bye. Bye, bye, bye. Ayan, mga Francis. Mawala tayo magkita. Ayan, mga Francis. Maraming salamat sa Mawala na daw tayo abot magkita, sabi. dito sa ating video. Eh, ito lang, sandali, kakasabi ko yung katiwala namin dito sa memorial. Yan. Ay, picture muna daw. Picture muna. Oo. Pasok muna kayo sa loob. Ang dress, kunin mo ako. Picture tayo. Dali lang, magpipicture muna kami mga princess ha. Konti na lang Yan, naman. papalam na kami sa dati namin. Dati kami lalayas na. Kami papasyat pa namin yung mga apo mo dyan sa ano, sa MOA. Yan, bye-bye daddy. Bye-bye mga lolo't lola. Bye-bye po. Princess, dito ko na po tatapusin yung ating video. Maraming salamat po sa mga nakaabot, nakarating dito sa dulo. Yan, shoutout sa lahat ng mga nagpapa-shoutout. At God bless po sa inyo lahat. Shoutout sa mga kapatid dating FW, saan man kayo ng panig na mundo naroon. Lagi po kayo mag-iingat. God bless po. Bye! Bye! Bye-bye kayo. Bye. Ciao, Inak. Bye-bye. Bye-bye. Bayaw. Bye-bye! Bye-bye. Bye-bye. Kapanood ko sa kanya. Ayan, oo. Kasi marami. Ala, kababay na kayo. Bye! Okay.